Sinabi ko kanina na bakit sa panahon natin ngayon, masyadong uh, iniisip ng mga taga-Europa o mga taga-Amerika na ano ba ang Islamic Banking? Paano ba yan? Gayun din sa mga uh, topic na sinabi ko kanina na patungkol sa halal at sa kanang haram. At ganun din sa mga uh, uh, hijab ng mga kababaihan. Ito'y sikat na sikat o di kayo kilalang kilala sa panahon natin ngayon. So ito'y isang magandang balita na itong Islam sa susunod na mga panahon maaring ito ang maghari o ito ang magiging kikilalanin sa buong mundo. Ngayon, nang saliksikin at nang pag-aralan ng mga ilang sa ating iskolar kung ano bang pagkakaiba ng uh, Islamic bank sa non-Islamic bank. Kung bakit ang mga tao kahit na sabihin pa nating kulang sa kaniyang uh, yung bang uh, pag pagsasagawa uh, ng buo sa kanyang relihiyon. Pero pag kinausap mo, uh, o di kaya pag gusto niyang uh, magdeposito ng pera, sabi niya, gusto ko sa Islamic Bank. Bakit ganun? So, nang hanapan nila, o di kaya nang pag-aralan nila ang pagkakaiba ng Islamic Bank, sinabi kong IB, sa non-Islamic Bank, nakita nila ang mga sumusunod. Unang-una, ang pagkakaiba sa layunin. Ang Islamic Bank, ang kanilang layunin, ay pagbuo ng mga layuning panlipunan, pamumuhunan, tuwirang pananalapi at pagangat ng sambayan ng Muslim. Kalakip nito ang pagsunod sa mga pundasyong kabatasan ng Islam sa lahat ng uri ng transaksyon sa banko. Kasabay rin ang pagsasaalang-alang sa pagsasaalang-alang na mata mo ang kita, itong prophet. Samantala ang non-Islamic bank, ang tanging sinisikap lamang sa karaniwang simulain nito ay upang matamo ang pinakamalaking tubo, sa kahit anong paraan. At ang non-Islamic bank ay nagtatayong broker. Wasit. Broker lamang sa pagitan ng nagpapautang at ng umuutang. So para siyang broker, may darating na mayaman, magpapautang, utang ang non-Islamic bank, pero may tubo. May darating na mahirap, pupunta sa mga bankong ito, uutang, may itatayong negosyo, pauutangin, pero may tubo pa rin. So bali ang ang non-Islamic bank ay parang, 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 ano lang siya, wasit, o di kaya tinatawag nilang broker. Pangalawa, itong Islamic Bank ay kakaiba sa katangian nitong mga paraang invest ng salapi ng batay sa batas ng Islam. Natulad ng trading commercial, exchange, o di kaya tinatawag ng murabaha, o di kaya mudharaba, o di kaya musyaraka, o di kaya salam, istisna, lease, at marami pang iba. Samantala, ang non-Islamic Bank ay nakatoon lamang sa pagbibigay ng mga utang kapalit nito ang natatanging tubo kapag nagpautang may tubo kapag utang, ay may tubo rin so yun lamang ang uh, main activities ng tinatawag na non-islamic bank ang pangatlo sa figures o di kaya sa hugis nito ang islamic bank ay maraming uri ang hugis nito sa invest mayroon itong real estate invest at may agriculture invest at may industrial invest o di kaya ay nagkakaloob ng finance sa mga investment na ito Samantala ang non-Islamic Bank, minsan ito ay commercial lamang, o di kaya ay tangi lamang sa real estate, o di kaya industrial, o di kaya agriculture. paman sa lahat ng pagkakataon, ito ay nagpa-finance sa pamamagitan ng pagpapautang ng may tubo. Balik na naman sa tubo. Yun pa rin ang yung pang pinaka-main, uh, o di kaya uh, shape, o di kaya hugis nitong non-Islamic Bank. Ang pang-apat, itong Islamic Bank uh, may kakayahan maging tugma sa batas. Ang Islamic Bank ay kasosyo siya sa Mudaraba. Malalaman din natin. O di kaya uh, kung gusto niyo malaman uh, malalaman to, uh, kayo ng copy dito upang malaman kung anong Mudaraba. Ganun din sa Musharaka. Gayun din siya ay financer. Ganun din siya ang bangko na ito ay minsan siya ang nagtatrabaho. O di kaya siya ang nagpapatrabaho. O di kaya minsan siya ay buyer at di kaya minsan siya ay seller at marami pang iba. Samantala ang non-Islamic bank ay establishmentong tumatanggap ng mga deposito, ibig sabihin, umuutang sa individual at ipapautang naman sa iba. Kaya ang tanging papel lamang nito, nitong non-Islamic bank, ay broker. Balik na naman doon sa sinabi natin kanina. Sa pagitan ng umuutang at nagpapautang ng may tubo. Ang panglima, sa paggarantiya ng kinita at paggalugi. Itong Islamic Bank patungkol sa mga deposito ay hindi nito ginagarantiya maliban lamang kung sinasadya, kung sinadya niya ito ang paggalugi o dahil sa kapabayaan o linabag nito ang mga kondisyon at mga uh, nakasanayang gawain sa trading. Samantala itong non-Islamic Bank patungkol sa mga deposito ay gumagarantiya siya. Bakit? Sapagat ito ay umuutang at nagpapautang ng may patubo. Ang pang-anim ay patungkol sa tinatawag nilang uh, pagtutulungan sa panglipunan. Ang Islamic Bank, ang kabilang sa malaking kaibhan nito ay matamo ang pagtutulungang panglipunan sa pamamagitan ng pagtatag ng obligadong kawanggawa, ang tinatawag na zaka, at sa zakat fund, at sa pamamagitan ng kardhasan, pagpapautang ng mabuti, walang kapalit, Oo. pagpapautang ng walang tubo, o pagtanto ng salaping para lamang sa karadhasan, itong utang na walang tubo, ng may natatanging kondisyon doon sa mga taong gustong uh, humiram ng pera. Samantala ang non-Islamic Bank ay wala sa pangunahing programa nito ang mga ganitong uri ng aktividad na uh, pagtutulungan sa pagitan ng lipunan. So yan ang binanggit ng ating mga iskolar patungkol sa... Uh, pagkakaiba ng tinatawag na non-Islamic bank at saka ng Islamic bank kaya nga dahil diyan nakikita ng mga ilan sa mga taga Europa at saka sa taga Amerika na gusto nilang ma-i uh, makopya ang pamamaraan nito at gagamitin nila sa kanilang uri ng pakikipagtransaksyon o di kaya pagtayo ng uh, bangko doon sa kanilang lugar uh, لا بد يوما اتيه كل الخلائق حاضره كل السرائر باديه